How to pay your Pag IBIG contributions using Landbank online. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para makapagbayad sa Pag IBIG, mapa-contribution man to sa regular savings mo, sa MP2, or sa loan mo, halos pareho lang din yung magiging proseso dahil gagamit tayo ng QR code na pwede natin magamit para mabayaran nga naman ito. Pwede yung Grab, Maya, o yung ibang mga apps or online banking na gumagamit ng QR code sa payment. Punta muna tayo dito sa website ng pagibigfundservices.com at i-click itong for members. From here, click ko lang yung proceed at mag-login. Click ko yung continue. Kung wala pa nga pala kayong Pag IBIG virtual account, meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dito. Pwede nyong i-check yung sa comment section sa baba or sa description or sa page or channel namin. From here, login lang ko gamit yung email address and password. After makapag-login, pumunta agad dito sa regular savings. Kakailanganan natin yung Pag IBIG MID number dito. Yun yung maganda pag meron kang virtual account sa Pag IBIG. Makikita mo yung MID number, which is yung Pag IBIG number mo. Also, yung total number o yung mga detalye tungkol sa remittance mo. Halimbawa, noong 2024, makikita mo yung contributions mo dito. Pwede rin yung 2023 at yung mga previous years pa. Now, magbayad na tayo online. Dito sa gilid, merong Pay Online at i-click natin tong Regular Savings. Kanina nasabi ko na pwede kang magbayad gamit yung sa MP2 savings mo, sa housing loan at marami pang iba dito. Pipiliin mo lang yung dapat mong bayaran. Halimbawa, itong regular savings nga at fill upan lang tong form. Madali lang siya gawin. Pipiliin mo lang yung category, either local or overseas, depende sa case ninyo. Payment method, since ang kailangan natin ma-produce ay QR code, piliin natin ang Maya or GCash. And then yung Pag IBIG MID number, Control V sa keyboard or i-paste dito yung MID number ninyo kanina na nag-appear dito sa regular savings. I-click ko tong verify. At kapag nag-scroll down nga kayo, makikita nyo yung member's name. Hindi nga lang siya kompleto pero magkaka-idea kayo na sa inyo nga ito. Magkano yung ihuhulog? Ang minimum contribution ay 400 pero depende kung magkano yung gusto nyong ihulog nga. Pwedeng mas malaki since ipon nyo na rin naman to sa Pag IBIG na siya rin magkakaroon ng mas malaking dividends or depende rin sa kailangan yung bayaran lalo kung loan yan. Period covered, ang babayaran ko ay April. This month yun. At meron na nga pala itong charge na 5 pesos. Kung interesado kayo ng free na way ng pagbayad dito sa Pag IBIG, pwede kayong gumamit ng Hello Pag IBIG na app. Meron din kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Click ko tong next. And yung billing address, kailangan na itong kompletuhin pati yung cellphone number at email address. Okay na lahat. Ito na lang yung sa baba, yung parang captcha. Kopyahin lang itong letters na nakikita dito. Kapag hindi ito maintindihan, pwedeng i-click itong can't read, try different words. Check ko na to. At click ko yung next. I-review lahat ng information na nakikita dito. Kapag okay na, i-click itong proceed. Meron ditong Maya, QRPH at GCash. Although, Maya at GCash ang pinili natin, pero may option ng QRPH. Ito yung magbibigay sa atin ng paraan para magamit ito pambayad sa ibang apps katulad ng Landbank o yung iba pa like sa Grab or sa GoTime na pwede kayo makakuha ng free points. Basta pwede mag-scan to pay at ma-scan tong QRPH na code, pwede mag-proceed sa payment. Click ko tong QRPH at ito na yung QR code. I-open ko lang yung Landbank app at mag-login lang ako dito. Tap ko lang yung okay. Dito sa Landbank, tap ko lang tong QR at i-scan ko na tong QR code. Makikita ninyo, nagkaroon na ng detalye yung amount at yung merchant. Source account. Nagkakaroon tayo ng issue sa source account kasi may issue mismo yung Landbank. Kapag bumalik tayo, andito yung account number ko pero hindi nag-reflect yung balance. So, sometimes mangyayari to. So, ang gawin nyo na lang is pwede kayong maghintay ng after a few hours or another day para makapagbayad. Pero kung sakaling last day nyo na or deadline na pagbayad ng Pag IBIG contributions, pwede nyo gawin yung ibang method like GCash or Maya. For now, stop ko muna yung recording and proceed tayo kapag okay na. Also, chinek ko nga rin pala very quick, i-consider nyo rin to kahit sa ibang mga online banking apps na meron talaga mga scheduled maintenance at normally naman ina-announce yan. Katulad dito, nung nag-login ako, nakita natin to kanina pero hindi ko lang siya masyadong pinansin. So, nung binalikan ko, bali nag-login ulit ako at nakalagay na April 22 kasi ngayon. So, yun yung date dito na nakalagay nga na system maintenance from 11 PM to 6 AM. So, ang gagawin ko, bukas na lang tayo mag-proceed
para sa gagawin nating payment gamit yung Landbank dito sa Pag-ibig account natin. And now, nakikita ko na yung balanse ko dito sa Landbank. Mag-generate ulit tayo ng panibagong QR code. From here sa Landbank app ko naman, i-scan natin tong QR code. So, na-recognize siya ulit yung merchant, which is Pag-ibig Fund, HDMF. Amount din, nandito na. Tap ko na tong Pay Now. And walang additional charge for this transaction. Tap ko na tong Confirm. At hintayin ko lang yung code na ma-receive sa phone. At mag-request tayo ng code via SMS. Bali na tap ko na yung resend via SMS. Hintayin ko na lang yung code. Ito na yung text. Tap Proceed. At as soon as makapagbayad tayo, andito naman yung payment successful na notification. I-send ko na rin to via email yung proof of payment just in case na kailanganin man sa future. Send ko na to. This time, back to merchant na tayo. At sa site ng Pag-ibig, hindi agad to mag-reflect. Pag pumunta ako sa regular savings ko and then 2024, view contributions, wala pa yung for the period covered of April. Mag-reflect to normally 1 to 5 business days. Sa experience ko, mga 2 days meron na. Pero pwede nyo rin i-check sa site niyo kung gaano katagal mag-reflect. And just in case na nagkaroon ng problema, hindi pa rin nag-reflect yung contribution dito for more than a week, pwede na kayo mag-reach out sa Pag-ibig support para ma-report yung issue at ma-check din nila. Pwede nyo i-check itong mga tutorial video sa baba kung paano mag-report or mag-inquire sa Pag-ibig. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!